Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Investigasyon ng SITG Rosalie Moseros nagpapatuloy. Probinsya ng Kamsur, Australian Government at UNFPA lumagdan ng isang Memorandum of Understanding na magpapaigting sa social protection sa bansa. At taga-Iriga, kinilalang kampiyon sa First Bicol Acoustic Battle. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Patuloy na gumugulong ang investigasyon ng pulisya sa pagpaslang at panggagahasa sa dalagang si Rosalie Moseros. Higit sa 2 linggo na ang nakakaraan. Ang latest sa kaso sa ulat ni John Amador. 18 araw matapos matagpuan ang bangkay ni Rosalie Indico Moseros sa barangay Panikwaso na napatunayang ginahasa pa, nagpapatuloy pa rin ang malalimang investigasyon ng SITG Moseros para tuluyang mabigyan ng katarungan at hustisya ang pagkamatay ng biktima. Sa ngunyan sir, padagos mangyari ang investigation ta, ika-18 yung aldaw, di kita nagpupundo na makakuaning makusog na lead para sa re-resolve po kang kaso. May alok ding 100,000 piso na pabuya sa sino mang makapagbibigay impormasyon sa may kinalaman sa panggagahasa at pagpaslang sa dalaga. Dako lang bagay yan dahil mas lalong mapapadali ta na ma-resolve ang kaso dahil yun nga po, may pigpaluwas na pabuya. Sa sisay man ang makapagtauning impormasyon and makapagtuklo sa responsable kaya pong insidente. Pakulang PNP ang kaibanan tadigdio. Nakisabay na ang NBI para mag-conduct ng parallel investigation. And diyan ang sa to yung mga technical expertise para sa pukang cybercrime, ang regional anti-cybercrime unit. So yaon digdi kaibanan mi sa taas kang Sitio Yabo. Nagkakandak kami ng backtracking sa posibleng digdi nagpuon si incident kasi. Samantala, pinapaigting din ang seguridad at kaligtasan ng publiko sa lungsod ng PNP City Mobile Force Company. Kaugnay yan, naglalatag sila ng checkpoint sa mga estratehikong lugar. Nagkakandak po tayo ng checkpoint para ipagpatupad po yung batas trapiko at para mapanatiling natin ligtas ang mga motorista at yung mga taong gumagamit ng kalsada. Ginagawa po natin ang checkpoint sa mga random lugar, hindi alam ng mga tao kung yung schedule namin. Tuloy po ito lalo na pong parating po ang Kapaskuhan para ligtas po ang mga tao. Paalala ng PNP na huwag umiwas at makipagtulungan sakaling may madaan ng checkpoint dahil ito ay para rin sa seguridad at kaligtasan ng lahat. John Amador, CSN. Lumagda ng isang Memorandum of Understanding ang Provincial Government ng Camarines Sur, Australian Government at United Nations Population Fund o UNFPA para sa isang layuning wakasan ang gender-based violence sa bansa. Narito ang ulat. Lumagda ng isang Memorandum of Understanding ang Provincial Government ng Camarines Sur na pinangunahan ni Governor El Rey Villafuerte, Australian Government sa pamamagitan ni Australian Ambassador to the Philippines, Mark Ines Brown, katuwang ang United Nations Population Fund at Australian Department of Foreign Affairs, ang MOU para sa iisang layunin na palakasin at paigtingin pa ang social welfare kasama ang teenage pregnancy, gender equality, community resilience at pababain ang inequality. Napiling pondohan ang Kamsur ng Australian Government ng higit sa 1 billion pesos bilang pilot area ng programa na maaring ipatupad rin sa buong bansa. Lumalabas kasi sa datos ng UNFPA, nangunguna pa ring problema sa bansa ang gender-based violence na ang nagiging punot dulo ay ang kahirapan. So these are not only statistics, we are talking about lives. We are talking about adolescents, the girls that will abandon their dreams because they are taking responsibilities, adult responsibilities too early. A woman that cannot achieve their full potential or give a better future to their kids because they are trapped in cycles of violence and poverty. Sa pamamagitan ng Spring Program o Social Protection, Inclusion and Gender Equality, umaasa ang pamahalaan katuwang ang Australian Government na matutugunan ang mga suliraning ito. Our support to the Bicol region is also integral in the work that we do here in the Philippines. And today's
event is a milestone for our work here in the region. It signals Australia's commitment to locally led development and gender equality. We are working directly with local government units, which we know are at the front line of service delivery. That's why we're proud to launch the Spring program here in partnership with UNFPA Philippines. The Spring program is a 1.5 billion peso program which will help strengthen the Philippines government's social protection and gender mainstreaming systems and services. And Spring's work here in Camarines Sur will be primarily focused on ending gender-based violence and addressing adolescent pregnancy. As Governor, let me say this clearly and without reservation. Camarines Sur fully commits to the success of the Spring program. We will champion this program at the provincial level. We will carry it forward in our municipalities. We will integrate it into our planning, our budgeting, our health systems, our schools, and our governance. This partnership will not remain on paper. It will be felt in our communities. It will be seen in stronger institutions, and it will be measured in lives protected and future secured. Pinuri rin ng Australian government ang existing na mga programa ng probinsya tulad ng Bahay ni Nene, programa ng LGU Bula na positive conversation ukol sa proteksyon at karapatan ng mga kababaihan at kabataan. Center of Excellence for Partnership na nag-accredit ng civil organizations ng LGU Nabwa at Parent Talk ng LGU Minalabak. Umaasa ang probinsya ng Kamsur at Australian government na sa takbo ng programa mula 2026 hanggang 2029 ay magiging matagumpay ito na nakatakdang ipatupad rin sa iba pang bahagi ng bansa. So napakaswerte natin na ang Australian government through the UNFPA program napili ang Kamsur na beneficiary ng program na ito. Mabibigyan nila tayo ng guidance kung paano lalong ma-further protect ang gender equality. May pondo to at pilot towns ang Nabwa, Bula at Minalabak and hopefully gayahin ng ibang munisipyo. You've got a very reform-oriented provincial government and local government units who are seeking to do something about it. So it was an easy choice. People want to work together on these issues. Yes, we're lucky na saro kami sa tulong munisipyo sa province of Camarines Sur na napili na maging parte kan nasabi ng programa ang Spring program. That is of course sponsored by the UNFPA and of course with the local government of the province headed by the governor as one of the partners. So and then magayon na programa ini. It's about of course this is a social protection program, especially for children, women, and family. As a matter of fact, nagawa din mga existing laws, local laws, and national laws regarding this one. But of course, mas lalong nagkukusog with the help of other agencies, especially international agencies. Chris Novello, CSN. Nagpapagaling na sa ospital ang 12 pasahero ng isang pampasaherong van matapos tumagilid sa Camarines Norte. Isang ginang naman sa Daet inabutan ng panganganak sa police mobile. May ulat si Regine Bue. 12 pasahero mula sa Naga City ang sugatan matapos tumagilid ang sinasakyang van gabi nitong Disyembre 14 sa Maharlika Highway, Purok 2 Barangay Pagsangahan, Basod, Camarines Norte. Mula Naga City ay patungo sana sa Daet, Camarines Norte ang van nang tumagilid ito matapos iwasan ng driver ang isang sasakyan na kanyang sinusundan hanggang sa nawala ng kontrol sa manibela. Lahat ng pasahero ay nagtamo ng injuries at agad dinala ng MDRRMO sa Camarines Norte Provincial Hospital na nagpapagaling na sa ngayon. So para po sa ating mga driver at biyahero, lagi po tayo mag-iingat, lalong-lalo na po ngayong panahon dahil maulan. Dahan-dahan lang po tayo sa daan. Hindi naman po alis ang patutungan natin at may mga pamilya naghihintay sa atin. Sa bayan naman ng Daet ng parehong probinsya, inabutan ng panganak ang isang ginang sa police mobile ng Daet Municipal Police. Nagpapatrolya noon ang pulisya nang mapansin ng mga pulis ang isang buntis patungo sa ng ospital na hirap habang nasasakyan malapit sa isang paaralan. Agad itong nirespondehan ng mga pulis at agad inilipat ang buntis sa police mobile upang mabilis siyang maihatid sa provincial hospital.
Subalit sa biyahe pa lamang nanganak na ang ginang sa loob ng sasakyan. Sa kabila naman ng limitadong kagamitan, maingat na tinulungan ng mga pulis ang panganak at matagumpay na naisilang ang sanggol. Sa kasalukuyan, ligtas at maayos ang kalagayan ng ina at ng sanggol. Samantala, hinangaan ng publiko ang mabilis at maayos na pagresponde ng kapulisan sa di inaasahang sitwasyong ito. Regine Bue, CSN. All set na ang pulisya sa Naga sa pagsisimula ng simbang gabi. Ayon sa Naga City Police, higit sa 200 police personnel ang itatalaga sa mga simbahan sa lungsod para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Kaugnay niya, naka-heightened alert na din ang pulisya bilang paghahanda sa holiday season, kasama ang mga simbahan sa mga strategic area na binabantayan ngayong Kapaskuhan. Paalala ng pulisya sa publiko na iwasan ang pagdadala ng mamahaling gamit tulad ng alahas na mainit umano sa mata ng mga kawatan. Habang tumatanda na ay humihina na ang immune system, kaya naman mahalaga umano ayon sa health expert ng PHO Kamsur ang regular na pagpapakonsulta at laboratory ng mga senior citizen. May ulat si Jem Garcia. Matagal nang iniinda ni Nanay Susan ang pananakit ng kanyang tuhod ayon sa kanyang pamangkin. Ngunit pahirapan din daw ang pagpapacheck up at pagpapalaboratory dahil mahal raw ang gastusin rito. Ang lab ko po ako nagpapalab ako sa loss is 1,800. Sa ano lang yun, sa dugo lang. And then ang x-ray is 500 plus. And then yung ECG mas lalo na. Mabuti na lamang daw ay mayroong libreng alok na laboratory services at konsultasyon sa Pili Capital Complex. Libreng nakapagpa-check up at nagpa-laboratory si Nanay Susan. Nakapag-avail din siya ng libreng x-ray at ECG sa pagpunta niya sa Edmero Clinic. Ayon sa health expert ng PHO Kamsur, importante umano ang regular na pagpapa-check up at pagpapa-laboratory ng mga senior citizen upang malaman ang mga posibleng karamdamang dumapos sa kanila. Better kung makapagpa-check tayo, makapagpahiling tayo ng mga fasting na laboratories natin na makakapag-check ng blood sugar, ng lipid profile, ng mga cholesterol sa katawan, tapos ng mga markers na rin ng liver at ng kidneys natin para makadetect tayo ng mga damage, especially kung early onset or maaga-aga pa, pwede ba natin mapigilan at maagapan. Dahil sa tumatandang edad ay madalas na umanong tamaan ng sakit ang mga senior dahil sa paghina ng immune system. Sa mga tao pala sa community natin na medyo nagkakaedad na syempre kinakailangan natin mag-iwas talaga at magbawas sa pagkain ng mga, una sa lahat, mga alat, mga matataba at mga mamantikang pagkain. So itong mga pagkain na piniprito, mga pagkain na pinagluto ng maraming mantika yung gamit, syempre, moderate amounts yung pwede natin kainin ito. Kundi makakasama siya at posibleng makataas ang cholesterol. Sa mga matatamis, lahat ng klase ng matatamis, itong mga milk tea, itong mga Milo, especially alcohol din, nakakataas din yung blood sugar and cholesterol. Kailangan in moderation pa rin lahat. So hindi lang yun, pati mga maalat na pagkain, tsaka mga makarbohydrates. So halimbawa, mga kanin, patatas, kamote at tinapay. Lalo yung mga matatamis na klase ng tinapay. So lahat yun makaka-apekto at makataas ng blood sugar pa rin. So everything in moderation. Tapos maganda, papacheck pa rin natin kung ano talaga yung estado ng katawan. So makapagpagawa ng fasting laboratories tayo. Samantala, malaki ang pasasalamat nila Nanay Susan sa libreng konsultasyon at laboratories na handog ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte. So, naging thankful naman kami na yung RK na services. Kasi dakunang bagay din naman yun. Siyempre, financially, grabe ngayon. Ang financial kantauso, hindi na po kami nag-ano. Dahil umano rito ay nalalaman nila kung ano ang mga karamdaman at napipigilan pa umano ito sa paglala ng sitwasyong medikal ng mga Camarinense. Jem Garcia, CSN. Walang namamonitor na bagong sama ng panahon ang pag-asa sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, ayon sa Weather Bureau, makakaranas ng pag-ambon at mahinang mga pag-uulan ng Bicol Region dahil sa pinagsamang amihan at easterlies. Ayon sa Pag-asa, magtatagal ang ganitong lagay ng panahon hanggang sa araw ng Miyerkules.
Tiyak na ang medalya ng Pilipinas sa women's football sa nagpapatuloy na 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. Yan ay matapos ang shocker ng Pilipinas sa host team na Thailand sa penalties. Tie ang score ng dalawang team hanggang sa nag-extra time. Panalo ang Pilipinas sa score na 4-2 matapos hindi may pasok ng Thailand ang dalawang penalties nito. Makakalaban ng Pilipinas sa gold medal match ang Vietnam ngayong darating na Miyerkules. Naging matagumpay ang kauna-unahang Bicol-wide acoustic battle na ginanap sa Iriga City. Taga-Iriga kampiyon sa naturang patimpalak. Narito ang ulat. Welcome to the Bicol-wide acoustic battle, the final straw. Nagpamalas ng galing at talento sa musika ang 14 na kalahok para sa first Bicol-wide acoustic battle final strum na ginanap sa Iriga City, Rizal Park nitong nakaraang Sabado, kung saan ipinarinig ng mga kalahok ang kani-kanilang original song piece na mayroong iba't ibang mensahe na nagpapakita ng galing nila sa pagsusulat at pagtugtog ng acoustic guitar. At bago pa man magsimula ang patimpalak, nagbigay ng sample ang local band ng Iriga City na Firefly Alley. Iriga, kaya natin pagsama-sama. Sa huli, nagwagi ng kampyonato ang tubong Iriga City na si Jessa Nantes na nag-iisang babae sa mga kalahok. Kahit gaano kalalim ang sugat ay hilumin, magtiwala, magtiwala, magtiwala. Hindi ka nag-isa. Ayon sa kanya, ang kanyang winning original piece na Hilom ay inspired sa mga napagdaanan niya at ng mga tao nung kasagsagan ng pandemya kung saan niya ginawa ang naturang kanta. Way back 2020 ko po siya sinulat nung pandemic. So ang inspiration po nun ay healing. So hindi lang po siya physical healing dahil po nasa pandemic po tayo nun. Pero kasama na po doon yung emotional, yung mental, lahat po ng aspect sa ating buhay. Hindi lang po yun healing kundi hope na kahit gaano man kalalim yung sugat mo, kayang-kaya niyang hilumin ng ating Panginoon, of course. Labis rin ang tuwa ng iba pang mga nagwagi sa acoustic battle tulad ni Jonathan Ramirez na first runner-up sa kompetisyon na mula pa sa Pili, Camarines Sur at second runner-up na si Ralph San Pablo na galing pa ng Albay kung saan ibinahagi nila ang naging karanasan at mga mensahe nila para sa mga sumusuporta. Bakit di mo makita-kita? Masimpleng tingin sa'yo, alam mo ba na gusto kita? Kaso parang iba yung gusto. Yung performance ko po, actually kinakabahan po. Meron po kaya akong stage fright. Until now, hindi pa rin po siya nawawala. And thank God kasi na-survive ko yung performance the way I like it to be. I practice it to be. And God allowed na matupad yun. And from tears of pain and devastation to tears of joy. So thank you Lord, thank you God, para sa iyo po ito. Kung ikaw ay susugalan, hayaang mawala. At sana'y dumating na ko yung mapansin kahit sa isang tingin. Sa mga mga artist or nagsisimulang mag-compose ng song, patuloy lang po sa pagsulat. Then gusto ko rin po magpasalamat sa Kamsurmade dahil sa opportunity po na binigay niyo po sa amin. Hinihikayat naman ng mga hurado sa patimpalak na ipagpatuloy ng lahat ng mga kalahok ang pagmamahal nila sa musika at magsilbi ang karanasang ito upang mas mapagpabuti pa nila ang kani-kanilang talento. The event was full of talented artists from the Bicol region, so we are very happy to witness all the creative minds, the performances, and the musicality of every contestant. Continue lang kayo, yung mga nang sumali, manalo matalo, don't stop.
because your song is you, and it will keep on until kahit mawala na tayo dito, the song will remain. Nagpapasalamat naman ang kalahok sa Element East at Kamsur Maid katuwang ang Iriga City LGU sa pamumuno ni Mayor Rex Oliva at tanggapan ni Camarines Sur 5th District Congressman Mix Villafuerte sa pag-organisa ng patimpalak na nagsilbing plataforma upang makabuo ng acoustic community sa Bicol Region at maipakita ang talento at husay ng mga Bicolanong music artists. Maraming salamat po sa aming organizer na Element East. Salamat po sa pagtipon sa aming lahat dito. Sobrang saya po ng aking puso. Na hindi lang po dahil sa competition, kundi marami po akong nakilala na aking mga co-artists. And I believe that is the most important and exciting part ng event na po ito. Maraming salamat po. Eugene Boy, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.